Kada kayo amin kakapsat nga buybuyang 5 million in the house na imbag nga malem, na imbag nga bigat, na imbag nga daw iyo amin nga sangapada. Amuyo kakapsat na napuyatan nakngom daji amuyo man ang Angelina kanan Alan ajay live ko apo ajay live ko idi rabii nga nagpuypuyatan siyo. Napan nga mga 37,000 people reach naggato. Nakiktutak napuyatan nakakapsat na aglive nakbasita kinitak dati what's WH na dato yapo dato YT medyo mato nakabaniit nakaputi 36 nakabaniit nagti 36 nga oras. Hello to Joby Pablo. Happy watching, Joby. Happy watching to Joby Pablo. Thank you very much for watching. Seryo kakapsat tatulungan da man ta barbarang manayunan ti WH da ito yapo YT channel to ito naman biya. Yaman na kaditi para buy-buya yo apo 6 million in the house dagiti apo nga nakaday off. Anya man ti bubral nyo iti dayti ka kanito adi nga inyo tinumutibiyang kakabsat ta ag-live nakbasit uray may sa oras laang. Hello to Maribel Eslabon Lizardo ni admin nasa standby may sa sipik tay bosing Jack makababuya di rabi ko na ala kakabsat ni Mato ti 3-6 datay WH na. May sangal daw dayo narigaw mo gantag pangato apo ti WH. Do nga ano sa ni Raisin duwa ti pagbuyaan na nakalaptop nga duwa. So nga gyaman na kini Raisin Viernes kenda kayo amin na po nga buy-buya. I-play yung laptop ta barbarong umadupay. Tumulong kaya po nga mangpado dito WS dito YouTube channel ko kat ala ko agyaman na kada kayo utang nga naimbag nga nakam kada kayo amin kakapsat tabarbarang may kamat ko kano ag 1 year na datoy automatic apo nga back to zero kano kung nada makaltasang kano iti WH na diya kamong dinamag ko kini ni Mayla nga kapidwak masapul nga paspasam sakbay nga makatawon dayta panangarab mi dayta white team ko nana agyaman natin ading Helen Ramos Didel belated happy birthday. Kumusta ti birthday minya ti handamading dagiti apo nga saan nga busy ti daytoy ka kanito kadkadungan da ka puti may isang oras nga panag-live toy no motibyang share you lang dan thumbs up pare. Hello to Manang Angelina Cortez to Bennett Joy Lizardo. Thumbs up. Kada kayo amin kakapsat watching happy watching. Sayang agi na bakwalan di yan ni May Garcia namin ano na kanong nabunot ajay panagregalo dati WH bali play all kanupay namin ano ka nabunot kapsat di ka mo nagbuya kunana regal wandakte 100 kumanga kas jay mo namin ano ka nabunot awang kamot kuna na sayang kasi ayam nak din namin sang aldawi jay na nabunot tinagang kung marigalwan apo ti kas jay sayang no adumot tin ubrak apo. Yagawam kuna da asukarot nga i-flake datay TV i-flake datay cellphone ni Edric
I-flake dati cellphone ni Mami, i-flake ati duwa nga cellphone ko, i-flake dati yun. Nariga mo kakapsa, guys. Hi to 8 million in the house. Sayang, supay manang regaluan naman kapag kapidwa iti sa gasot kung nakini Maybe Garcia tanang ato apo iti subscriber na tado ti followers na ni dakatay intag na kanyak dita ni Vice Ganda kada alana ko. Talaga nga hanga may kari kakapsat ken kagayo. Hi to 8 million in the house. Kumusta kayo amin kakapsat niya bubaraan niya po? Kung napanintulod ni Edric Digay pagkatikistaan na mamaturog ni Janjan at paspasyar ni Mami May. Ngam da jay live ko di kalman JNT Face di rabi manang po 37 35 people 35,000 na rates nabayag na mga nag-live. Ngam permi mo it nga napuyatan na tatagargar ti lalasag pay lang. Nagbayag da mo ngamin nga aglalangoy dagiti kabalay ko dagiti sang ilimi di rabi iso nga nakilanguya umut ate iti page. Madama ti pangal daw sir kuston to ag live ka manin ka. Barbara manang tag-live ak madamdama mahalak ni Edric agluto kami live na kapo iti page ta i-present ko dagiti adda kajuwet na nga finalist. Agyaman na kinimana Angelina Cortez iti panag-sponsor na naawat na kanon dahil kita upat nga linodam manang. Thank you very much. Nag-thank you da kanyak. Handa mo impos, handa mo intag dita wall ko. Naibulbulawa po ti puyat to yun mo ti biyang. Kumusta kayo amin nga wanti labas na hello Maribel, advance happy birthday to you. Inyati regalo. Inyati handam no bigat. Apo kung nagado kayo dito nga Pilipinas siguro aghanda ka. Mga taumon. Viewers, apo nga 7 million in the house. Alaw ka na kayo amin ng 6 million in the house. Masapol ti pangipa masapol di pagpapigsan na napuyatan na ado pa lang man ang tinabati nga aros kaldo dito alay so ate mansukon ta at paspasyar da pala. Thank you bossing no anyan tulatan adan bossing pagraramanan tong nagaduwa po dito iti atun nga nakalata. Nagaduwa sardinas apo sla yak pa nagsidsidang ng kasla mamuman akon. Dagi jay impos ko nga arasyon apa. Ano nung sanda ka doon iti apo naka 30 minutes mo na gaya mo at 13. Hello kada kayo amin kakabsat message ni Mami May. Hello host ko na ni Catherine Cantor. Hello Kati, kumusta ka Kati?
Kati pang ibaga mong kinima ng ay ni May Aleste besamot nga agbuya-buya mo dito YouTube ko basit. Hello to Ana Nyatoy. Ana Derek ko na. Jerry. Garami dakto ti sarsarita no kiti istorya dito ita assemble kiti istorya ng amok tanaw kakatawa kayo kiti kaya tanda man ng Angelina ang agkakatawa. Alusan nyo po dagiti remix ngayon na kay patpatukar kata kayo amin isala-sala yung latamo ikinug-kinug yung latamo tanakata ipasipasikig yun habang mga kayo po pangluliwalang tibiyag dagiti OFW. Mangan tayo pa'y kakabsat sabay buya ko na ni Manang Angelina Cortez. Happy eating kada kayo apo dita France. Hello to AJ Organisa. Happy watching kada kayo amin kakabsat dagiti kakadua ni Manang Angelina Cortez nga mangmangan. Thank you very much for always watching my live streaming. Kaya't kung sir nagpapakatawa ka ako na da. Mabay na mo man ang rewind dagiti pagpakatawa. Siyempre, panunutok to dagiti pagpakatawa da nga. Ito dito eh. Oray, di pa na live ko di page. Ako masapong na, angko nga mabalin nga hanak nga live diti page apo ta masapol nga kadal daw adag live dito eh. Ada mang live nga maminsan kasi no awan tay live na mas zero diti iti rating na no ka. So nga nanusak medyo makabandog ang problema kakabsat ke nagadu dagiti sushi restaurant nga mang tawag kanya ta mapandak alaen nga pagtrabakon dahi pagtrabakwak kami na po nagsira diya kamuno agopen pa yung oreno nagsira naka-RT kami agsweldo na latamot ang pampanunutok apo kurang apo diya awawatak nga ititi gobyerno ti Espanya iso nga kuliton da kapo dagiti kutamuda kami nga diyan ti restaurant nga ayang ko nasikat tada 1-star Michelin na masapul nga kulitundak nga ayan bandak ijay ayanda ti kita ngamin sa nga pulo nga taong ko nga nagtrabaho ko kung dahil ang restaurant nga ayang ko tata kung no pumanaw nak awan ti bayad ko nga lansamag kakabsat iso nga kaslama thank you ladies dajay sa nga pulo nga taon nga panagtrabaho kan dajay restaurant nga yang kuno agsera kasi once nga nagsera masapol nga bayadan da kati lansam tapos imandar da ka iti sweldo iti gobyerno paraw kunada ditoy ket kaslama sayangan nakapwa jay sa nga pulo taon no agsira dati restaurant nga ayang ko tay baga na nga na overdraft isuna na bankrupt awam mo lang tiba ibayad na kanyami iso nga pampanunutok no kasano ti pamayak no alakon dagiti offer nga mga alakanyak nga tagtrabaho na butan ngam pampanunutok mo dati bayad ko ti lansam nga sa nga pulo nga taon sayang ko no bayadan na kapo ti aje empresa mi uno dajay restaurant mi iti budwa aje kasi ti sweldom tungado ti sweldom iti may nga bulan isumot ti sweldom ti kada taon na ti itidta kasa times 10 nga taon di nagdakkel ko nga ti bayad ko no kasano no agserata na bankrupt awang pagbayad da gobyerno ti agbayad so pampanunutot di nga makapagdesisyon kasi aglipas to ti termino Enero tapos kung extension manin ti COVID may extension manin awan may lumlum nak ti utang mo diyak ag trabaho apo iti normal nga trabaho narigat dakal ti awatak man ang Angelina no hanak nga kasi siyak ti pumanawon nga goodbye kanya data sa nga pulong taong ko kanya da awan ti lansam ko manang thank you ladies.
may nayon to lang ko na SSS ko da jay pinagtintinag da din. Ngam no iso dati mang papanaw kada kami, tagsera papanawon da kami, masapul nga bayadan da kami, masapul nga ipandar da kami ti paro tapno ag sweldo kami lata uray na wan trabaho me no malpas ti RT. So nga dati ti pampanunutot ko no santo malpas ti RT into no January, ala makidkidan kurang ti sweldo. Mang kasano mo data itid lang ti itid da lang nga po dito iti RT ma-receive mit 1,000 euros. Oh. At tapos kaslama sayangan nakakabsat 1,000 euros lang. Tapos pagbayad mo ti balay, pagbayad mo silaw, pagbayad mo ti lalako, anayin. Nawa nagpautang, siyempre kakasi kalatama, igatang mo ti kanam kataglalaw. So nga, do ti problema po ti OFWs. Giti dumawa di Pilipinas, ang apay may kanin, giti duma. Ure, dagtuma. Ay, po, dakkel ti awatam ko na da. So nga, problema kakapsat ngam, ije gamin no RT iti no aje RT apo iti awawat lata turay no nakatugawak agselsweldo nakti kada bulan ngam agkurang mo daji itid na apo iso nga ato ti kurang daji sweldo nga talaga nga normal nga wawatak iti ngam aji itid ti gobyerno iso nga agtrabaho naksang kung kunakang panunutok dati 10 years lansam maitidano hang no da itidda jay empresa mi mo no ay restaurant tapapanawon da kami papatawon dak adamo itidda ngam no siyak ti pumanawan awam bayad mo kunada na agpalpalakpak da si kapay nga bayadak thank you very much kuna jay naking kukan kano kaspariga mo ta handa nga bayadan mida mabalimi nga idarong mida ngam aguray ka maninti manong tawunan no kaano dak nga bayadan kasyay ama insigida when sir no iso dati mang papanaw kanya iso da agbayad won kasi man ang Angelina Cortez no iso dati mang papanaw kanya mi dito bayadan da kami ngam no siyak ti pumanawan adios goodbye awan ti bayad ko kun dati sa nga 10 taon nga panagtrabaho kun dati restaurant ko kuna siyak ti kaklan iti tawon kadag iti amin nga empleyado di jay tatayang ko siyak ti kabayagan iso nga tattadag iti nababa agiti babasit nga restaurant nga kaya nang agpangato iti negosyo na pag-iin nagawandak tamuda nga ado ti experience sakon da nga restaurant siguro kaya da nga alaon dagiti sekreto iti dayjay na restaurant nga nagtrabaho kakabsat ta da Estrella Michelin na ay di amok i-share ko kanya da tapos numakopyada goodbye papanawon dak to di kasanon naupugan na manen so kasdi kakabsat ay sulat ti aga duwa bali talo dagiti agal-ala kanyak nga alaon da pagtrabakuanan nga agtrabaho ayay mo ti papanunutok kakabsat talaga nga sa irundak nga umaykan tagtrabaho kang kunada ko manjak tayuray ko tay bayad ko ti 10 taon kung kunak ko jak mo kurang mo garti ko kurang mo garti gastusen kakabsat no inorno ko wag isusweldo kiti ta oray na COVID ko iti makataw ko ado ko ma ngam di tay maammo nga COVID ti kasto iso nga medyo marigatan kakabsat dagiti OFWs nga padak. O di ba kakabsat tagasam lang 1,000 euro ti sweldo na ti magkabulan na katugawa dito yung live kada bulan nang rugi di March, April, May, June, July, August, September, October ni walong bulang ko na po nakawatak ti 8,000 nga euros kuman nung ang kurang pay nga pagbayad ti ututang kada ikaan kada pagbayad ti balay kada glalaok kakabsat kan kagayem 8,000 no naornong kumakasparigan i-send mo di Pilipinas
times 57 mano adi yan apa nga mag times ka plus ka no ipawi mo amin nun di pa ang kamangan natay kanto mo lang na no lamay ngawan awan risa no apo di ba manang Angelina Cortez amo ni manang Angelina datoy tapatakaran ti Europe datoy agpaisong madak po ti sweldo kakabsat no sumsumaron dati di Pilipinas ng plus na nga plus handa mga agmaynuso na po manasweldo apo times 57 paiso nga 57,000 di 1,000 57,000 1,000 dahil lawawatan ka nagaputi gobyerno apihang kamanganan ang kagumatang iti tisyo nga pagilom tubo mo ay mga ni Manang Angelina Cortez amin dito ko magatang adaya madawat dito ko kakabsat ilang madawa dito ko mapidot dagiti tugtugaw lamlamisaan dagiti rep dagiti nga didakay kayat dagiti kudkutyon kudson kada sopa no panagi dagiti Espanyol no agsukat dati kagamitan ta ibang daming kakapsat no masigudam nga napintas pa lang pagka mamin nagyay siyak na kadun nagpidot kung alam lamisaan tugtugaw gati parador nga babalatit apo nagaduki din namin kaskasarawa parparyog pidutag apo ang manapa iso nga dito adapay napidot mi apo nga t-shirt nga Giordano nga bali napidot ni Mami May walunsa nga Giordano nga barbaro imbalong daya ay pinido ni Mami May adapay lang etiketa na apo awan lang ng kunan na subo na kiti in yawawid ni na dapat etiketa na awan ang lit na payayay mayat pay lang kakapsat kasta dito tapos naka-enroll kami abot kada Domingo nga makawat kami ti rasyon ayabanda kami no dahil di rasyon daw mayalanan ti ko kayo sa kariton nga po agitay hamhamon kada keso kada glaloktate itinda kada biskwit kada nagitay sumo juice nagitubing ako thank you dapat bagbagas kada at aton aceite de oliva datay aceite ko namin dito ko datay manteka po isupay ang kasgilatan makakuha mo itapo makapamis mo tek trabaho kumangom na siyempre nagtrabaho ni Mami May kakasi iti putot ko awan di para alagan para tulod iti eskwela when sir kastadid oray dito ko na ni Manang Angelina Cortez di ba? Doon na ibaga man yung kakapsat, di ba? Istorya tayo, amuyo kakapsat, nakapidutak pa iti rice, pressure cooker. Nakapidutak iti pariyok nga nagpuskol. Pariyok sa radya yung man. Nakapidutak iti doang pressure cooker, pinadis ko, mayamat. Di, sa ati long size, dakol. Nga mga laon na iti mga 3 kilos kasjay. Dapat napidot ko nga suputi po nga baro kon bedsheet ko ni Mami May ko. Ibalong mo data. No, kurkura dun no ada sa kina ketong data nakinin na pungan data apaw kuna na ikatang balong mo. Aglalak tipid pidutam kasalak tayo agpalpalawa. Mami, sayang datoy. No di Pilipinas pag inagawan da ko na. Ibalong mo ko na adapay napidot ko nga napidot ko nga di dekorasyon nga may sabit-sabit ititid diding apo nagdagsam na po nga binagbagkat ko wan ka nyata mo na sila kalatay agmauyong nga agpidot-pidot taglalaok nagaduti awid-awid mo tarabi nga sa mga puta garad kakabsat nagaduti awid-awid mo Mami, napintas dati nga dekorasyon impanokpok ko dyan tigay diding sa ko inikanti alcohol na kada kakapsatan di nalusak di mayatan di napintas mo gayam ti pinido mo ko na naman waya ko na kauso ba datay subot ti punganton bedsheet ay bakas data natan uno niya din pinagpumpunas dan uray no ikamti danom nata nga napudot poham mo may cut ay baka ulos din na tayata ibalong mo kunana ya kaya ang ibalong in libas na ng ibalong
Akaulo kakapo, iso to ubra kaslan ala niya po. Nya naganati agmao yung jay Balisterson. Apa tay agsapti sa pre nga guni-uni lata ni Nino kas dito ubra no kakakapsat. Dali kapitan nagpipido umut. Dapat yate aparador nga pinido umi. Ati lamisaan kakapsat nga tay hanga lamisaan ate adalod-alod na nga pababa pagkapatis pinido umi nakadagdagsan nung nagpintas. Mami, hamo piduton data ka nadagsan masadota amang bagkat ko na katasyak ti mang pidot mo din no si katag pipidot ipapili mo napintas data ko na pinido umi nakakasinangan ang bagbagkatang kakapsat agsaki data baarang kon kada abaga nga nangibay kwan patinig dyan lagala kita yusun na aglalawak ka sir kung na amamanang iso nga aputi biyagti o adburog nyo talaga apay pampanunutok pa yan nga mistro na kidigi Pilipinas kapitan nakaaning kakabsat siyempre hada mama mo no rabita siyempre rumuar kami iti alas 12 ala una ti parbangon dito nagapo kami di trabaho ide nagaduti agibaleng di jay malabsami di kita department store no di kita aglalako iti lulupot ko nagaduti agibaleng iti hanghanger nga nagbabasutan da ala pidot na nga pidot gito no 12 di jay Pilipinas ka ilako da pidutak la urno apay maninda kitang kung ni mami nangina baro pay lalag ito apay idakas ka tagpipidutan no, dapat na minsan nga nang pidot akaputi kutsyon ati kutsyon mi dito ate gudson pang family size inig ka na si mo baka takki-takki uno ko dahil na ko dahil ada pa lang maya mo barbarumot si ka timatungak nga timador di anti ko tayo nakadata di jay suelo ni mayat pa ilaw ko datay gudson mi dito kanda mo suktanon nagpagpagatan kami ko dito nga gatangan ay pinidot ko mo rin nagpatulong ako na dilakay tulungan naman na kuya tayo tapan di balayato ko ati gudson mi dito ko gaputi gaputi kayag-yag dagiti nagdiyan ngay muna kanyami ko ni naruutam mo tan bimabamo datay ayan tikwa na di ubo nan tay pomnan ko nak po nakapido ta man at least bimayagan duwa nga tabunan barbarang hantuman nga bumaban ata siyempre numatikod son idaan mayagyag gunggunum kadarabi po siyempre marunot mo kakapsat bumabada jay babana kada kamin kas jay na siyempre bumabamot ati matristi iti kutsyon kakatawa ni manang anjay pay sumanang ti sawsawak ada pay manen iti apo ka do ti kalapati ada pay simula nga kalapati diti balay may dito yan ti teres may kuna manen ko oy ubi nga da kalapati dita ni hansa makatayab kuno kinita ni Edric ala ni Edric kay tan ti kalapati bilbilit kadal galaok pinakam ni hindi ko kamot tumayab impastrag ko dito yan ti unag ti balayan nyo patawa lawon ta amuyo baka swerte dato yung ati pagba nanganta ito pagbaya nanganta mami ko nagkaniwagi may simulag dati kalapati ti yan ti basit nga kwarto yan ti kudson ni mami may yan ti ay pagididaan na ala ti magkimutan ang inangot ko di kalapati kita kung nabanglo ala nagang dudmot ng kakabsat ay ikatang data pala kalapate na nakabangbang sita yan te pagidida akong kare mami patayab mi man bali minwar pamitirwar pi manaw latta nga si isuna iso nga kitam lang mo kakabsat na pinakpakang ko kadaglalawak pinainom ko ang agpilin sa mo tigado nga si dada di kalapati madi na makatimangan inikatin na po na madi na makatimangan opo kakabsat iyo po no talagang kuha kayo ang kay mabain hadak no gawawita ka po tayo single nga bedsheet ay bed nga atay kutsyon tamawit ko dajay muray man alauna mo tirabing magmagnana kawa mo makasabat kanya kuno da makasabat kanya nga Ilocano no Pilipino ko di da mamam mo ay muray man ag Espanyol ano masabat sabi mi ko
Ada magun uni kakapsat, siyempre libre ti pidot dito eh. Pidot ka. Nya pakabay na ko ray man no Pilipino makakita kanya ka no da masabat ko no di sa bali nga kalsada ko ang kutal-talyawo na ay dumog kulatan o makadano na ko di balay me. Ay, nagangdod nga talaga ti kalapati. Amang ko na, mga nang inangot ko nagangdod mo, gayam ti sinali nga kalapati ang magdigdigusan. Paka nakikak iti, inikak ti kanan na ngayon na po, ala, agsiag birak mo ti, gadong, si daon na, di na makatimanganan. Apay, agsusaydan, panyutarwaran ta, tungayab tulatan. Kuna ko, pero kung niya diri kag sangitan, nawantay kalapati ko, haang nga na pintas dadya talabang seat na ang dod ko naman na. Hello to Marinel de la Cruz, kakapsat. Hello sir, kanana. Madama ta istorya Marinel. Istorya dito igarod ka agpipidutak ito, agpidutak ti tugtugaw, lamlamisaan, kadakal kaldero, parparyok, na kita pidutak ka naglalaw, bedsheet, nga da pundana, pipidutak ito eh. Ano ito magbagay balisterson? Uy, amuyo kakapsat gayem dati man tila tandaanan nyo. Amuyo ada Pilipina dito idi nga nakapidot ti sa nga repot nga duli nga euros. Naipan iti naipan iti ati may barabad belt bag. Ala po insubli na kakapsat. Maping insublim kunak. Apin sublim, mimbagam ko kanya kapo ko, mabutong na kumot serta, nagapo na itrabaho ko, ada limabas nga motor, ajay kasladan sa kanu motor, nagmotor ko, natinag nakinita na, apo, sang repot, apo nga euro, no sa 50, di nagdaklan ko, bayad, nga niya, ko, apo sa amok, ala baka mo insublita amo mon, kunat insublita amuda ka na, ajay naging kwarta, tag, baka nagsapul-sapul ta, ay no sak no, kanak, naging ko kana ko nagbalin na po nga agumon ko na masapul nga siga ko mga mismo tin nang isublikan tay nakapido ajay nakatinag ta insublim ka na diyan nga naking kuka baka na insubli ko na manin ko hala nga siya kapot ti makapidot ti kasjayan iso nga alwadan nyo kakapsat makapidot kayo dita agba nang kayong kakapsat no awan tagbirok ko kayo ngom no tagbirok isubliyo. Iso nga apo naggasat ka na din kasapulak pa iti kwarta ng sergum kay sublik ko na nakakusto masapul nga di naking kuha di kwan ko na nakadanon sa ko na naking kuha ko pinayabanda naki nanganday di restaurant ko na nakano ka ni pulos ni 10 euro ni pulos sa walintid na kakapsat nag thank you lang animalan sa bagay nakatulong ka okay lang na dalus iti konsensyam kakapsat makaturog ka. So nga, no one dagbirok, kukam, ngam no dagbirok, sublimon. Isala yulat na kakabsat. Amang isistorya kakuskusto manapo, dagiti ko maalak. Kukuna ko apo. Amuyo makapido tak iti tigis euro, glaglag tuna ko. Iji kalkalsada Adapay, napanak nagkwati kaskas dito, kiskis. Iyan ti pagtayaak. Gilikod ko, kinitak niya, da 5 euro na kupin-kupin. Ala, apin nga dita kaya, dita pinutog ka na dumag na kakapsat. Ay, pinidot ko. Na di nagkalan siya naman 5 euro. Madama man hindi di ada affirming nga sufil. Arar ko sa mida di restaurant pang pagselebraran me. Napanak di yan ti restaurant nga ata kasi agabay da. Nagdanak na malakot silyo. Dana sarang adamanin na pidot ko nga 20 euro saan. Apo, Paskwa dato siguro dato iti Paskwa kong kukunak. So nga da kayo, kakabsat no magna kayo, hang kayo nga agtangad, hanga tangad, ti panagtangad yo. Masapul nga agdumog kayo, tano makita yo, no da kwarta nga basakita yung matinag. No da mapidot yo. Kasjay. Kasi no magna kayo nga tangad, hanyo nga kita gini baba, makadungpar kayo wag tangad-tangad kayo. Di ba Manang Angelina Cortez? Ala, kasto na katao ni Manang Angelina.
kumanta ka man sir kung ni Usi Vlog. Hello Usi Vlog, sino ito Usi Vlog? Happy watching. So nga, kada kayo amin na po nga OFWs, uri da kayo dito sa Pilipinas, numagna kayo, hang kayo agtangad, hang kayo ag high-headed nga magnakakapsat, ano, makita yun, no, ada natinag nga kwarta di jay pagpagnan nyo. Kasi no, high-headed ka kakapsat, atay di kung kunada na po, dagitay nga tutipurwa nga tattao, dagitay agtangad nga magna. Uri sits, may dungpar kala kumako na daman kan. Hamulag dumog. Nakatangad mat kasama makitam di pagnam. Paunay ta aglaglag tong. Umanang siyempre kuna jay Usi Gyang. Sir, taga Katuguran. Hello Usi Gyang, happy watching. Gyamanak. Patayin kanya ti nakadumog na klatang aglalo agoy-buya na live mo. Nakadumog ka nun ano yung manang nagloda agoy-buya ti live ko may lablaw sakpay ti pagloda para pagluganak ko nam itibas ko. Mapinta sa po iti doon nakadumog mo madya nakatangad nga magna ya po high-headed ko nada na pa. Di Pilipinas nagiti nababa na nga laduma na nakatangad nga magna. Hello to Melanie Antonio. Happy watching Melanie. Add moderator. Usigyang. Okay, thank you very much kada kayo amin. Nakapis na kita si Siwit Girl. Di damo ti naka-live ka ko na. Iso nga amuyo kakabsat ti adati ti abroad masapulag practical kayo kakabsat. No, mampidot nga napintas pa lang, piduton nyo no, ada balayo, nga pagyanan na, ngam no, agyan kay ti amo yo, tagpipidot kayo, nga bawan ti pagidulunan nyo no, nya ti tahang mabalin. Tilang kuma, arapa opok ka ti, agkita nakdiyan ti basura, siyempre agi basura da kakabsat. Ade, agi balong da ka, may balong da ti sang nga euros na ti jay. Apo, talaga gasa mo. Nga mamuyo kami na puti Espanyol dito yamme. Awan handa nga gagam ti kwarta. ATM amin credit card ti gamanda. Mamano iti Espanyol nga makapukaw iti kwarta. Tahan da magagagam panay nagbayad da credit card uno ATM. Dito iyawan ti kasjay ngam gidaduma jak ano apay nga matinag da pay lang tangada. Tati mapido mo lang mga 50 kasjay jak amo ano sino ti nakapidpidot sino ti naka nagdajay. Iso nga kasjay kakabsat no mapukaw ti pitaka dan so dajay yan angam no babae ta napukaw ti pitaka dan ako delikado. Thank you very much kadagiti 11 po nga naka-online. Ate istorya kakapsat nga pipido tak kiti bedsheet kada punda tipungan gugo ni mami mayong tanak kanay na maungtan na aglalag ti pitpiduta mamumya ni pinagpumpuno sa dadagitan kasi kasot puno niya ditang kung ano nakakatawan na. Pam imbalang na nga talaga datay bedsheet nga pinidot ko sayang nagpintas mami ni ko naka nagpidutak pa itipungan maning kakapsat puwan. Syakti nakapidutak met ti may isang bag nga kwarta idi mamati ka nakamat ko tay natinag ngem idi nanganik makamat ay na natinag serket nakariingnak. Kasla dati istorya dati ko agagayem ko na nako. Oh, kuna kano dati gayem nako. Gayem ni adamot baro nga Rolex mo kuna na kano aji kay gayem na. Nangalaam kuna. Inabak ko ti tinarayan ka gayem kuna nako. Naglain ka na pinalain ka nga tumaraya won kuna na. Manumot ti kina manu kayo yumot nga nagka-contest ti tinarayan ko ta panangaba ka kung tata Rolex mo talo kami sino dagijay siya
datay naking kukwati Rolex kun datay atay pulis nga nang kamat kanya mi iso nga siyak tinangabak iso nga handa na surutan iso nga naitaray ko dati Rolex ko na inabak ko titinarayan ko na mano kay nga nagko-contest siyak tapos datay nakin relo tapos datay pulis nga kimamat kasyak tim mo na naiyaw-awang ko na iso nga nangabak titinarayan data sini do na gayam ay, tagtaga-unap gayam ko na ni Sheng Cooking. Ay, hello si Seaweed, girl! Raisin Bernes. Aglalao ko na lima ng Lina Angelina. Di gusto nga nang, ada mo Rolex mo nga baraw ko na, no? Inabak ko ti kinamatan, tinarayan datoy. Manumot kayo, manukayumot nga nagkikinamat, no? Talo kami. Siyak nga, siyak. Tapos atin nakinrelo kun datay pulis nga nakimamat kunan. Hallelujah, kakabsa. Kakatawa kayo, di ba? Nagadung istorya dito, oy. So nga mukon. Nga magiti istorya ka pagpapisaw. Hello to Marinel Marinel de la Cruz. Happy watching Marinel na. Ada pa at ay istoryak nga kwa napa nagpa-doktor datay babae namuni man Angelina datay napa nagpa-doktor tay babae ko kuna na di doktor ko iha madlaw ko kumutkutong ka alam datoy ang reseta inumom datoy 3 meals a day ko na nakaw hindi ko nagsubli at adang kimutong apay gusto niya mo lakutong mong kung na dati doktor hamong pinalo dati resetak king kaya kung kanya din kasi na mayam niya kung tayo resetak binasak ka dok ko 3 meals a day kung na naman iso nga talo nga lalaki ka daw ti mangkwa kanyak kung na di kumutungan 3 meals a day kaya sa unta mamintalo nga panangan isa ka gagas ko na hanga talo nga lalaki ti kadamay sangal daw si kamot dinggam nga nalingmot adi instruction gamin basaom 3 meals a day kung na ko talo nga lalaki mo tinubranan di kimutungan hamo nga mamintalo nga talo nga panangan iso ti panagagas na talo nga lalaki gayam ko na ni 3 meals a day. Garod, 3 meals a day. Inubra mo da dyan, nagpa-doktora, ang reseta nga 3 meals a day. Ala nang alam mo ti talo nga lalaki ti kadaldawan. Di kikimotong, nasa Sunny Mildred kakapsa. Agyaman na kini Raisin Bernes, Raisin imado ti WH ko, ay imado ti 36. Kadagiti amin na po nga nag-play da kayo amin na po nga buy-buya iti nanumong videos ko. Thank you very much kakabsat ken gagayem. Meals, 3 meals a day. Di ba? 3 meals, hanga meals. 3 meals a day kano, hanga lalaki, pandangan, ti kaya nasa onda jay, talo nga pandangan. Agyaman na kada kayo amin kakabsat nga buy-buya. Adong pa iti istorya man Angelina po agotot kang manin no gis istorya nak. Gistorya nak to dito YouTube kakabsat. Agayag paypaysong la istorya ka na kwang. Amin in istorya ka pog paypaysong fuera dagtay 3 meals a day. Awanan yaman na sir ko na lang. 7 million in the house. Lalo tayo di tayo kayon ta dito yung nakmeten ko na. Ala, dita kayon ta dito yung nakmeten ko na. Isen, bagam kini Catalina Casco kini Melanie Ingaran tagbuya damo basit yung YouTube ko. Ang istorya na ka Raisin Bernes. Ada kano kinontesan iti inning pisan ti panti. Ayay pinabasitan ti panti kinaing pisan. Nagko-contest karon ti Amerika, Hapon kum Pilipinas. First contestant kakabsat ken gagayem kuna kano tatay MC. Rimwar ng Amerikana
ti Pantina, ti kabasit ti Pantina ka nakapanyal. Nakapanyal kabsat ti Pantina. Oo, papalakpada. Di pa ti Pantina ka, panti ka medyo nalapad ngam na jay panyal na jay ay pampers ka medyo basit. Wuno kas dyan. O padagaya ma po nga pagilian nga nagko-contest inawa. Hello. Inawagan da ni Japan ko Rimuara. Contestant number 2 kuno na ko. Apo kita anda ko iti Pantina kinabasitan kinaingpisan. Apo pantiliner kakabsat iti pantiliner. Apo iti Pantina kabasit kaingpis ti Pantina ko. Garter ti ginamit na kakabsat ken gayem. Apo papalakpak dam na nga ngatan Indonesiang kuno na. Nangapagatan Indonesia ang kunada papalakpada. Rimuar ni Pilipinas kakabsat. Fourth contestant kunada. Please welcome candidate number 4 Philippines. Rimuar ni Philippines. Amuyo ti kaingpis dati Pantina kakabsat. Apo panait kakabsat. Ay, apaw. Ay, pampers, panty-liner kon garter, rimuar ni Pilipinas ko. Apo, panait, ang dapay makita. Di ba nang Angelina ka? Ang kakatawa. Kinaingpis ang garod maning tipante. Ay, apo. Ay, apo. Ay, marabad ka. Kapsat kang gayem. Nakikontest man ti Amerika, ni Japan, ni Indonesia, kini Pilipinas. Kinadwa na po ti isbo man na. Ladies and gentlemen, contestant number 1, Amerika. Imbis mo na Amerika ka, sangadram kakapsat. Sangadram. Imbis mo ni kagpapalakpak na. Imbis mo tayo contestant nga nagaputi Japan ka. Apo duwa nga drum kakapsat kang gagayem papalakpak ti tao. O nangabakan na Indonesia ni Japan. Napan Indonesia ko 5 nga drum. Apo nangaba datan kakapsat papalakpak da. Idi, ladies and gentlemen, contestant number 4 Philippines. Ay mismo ni Philippines. Apo awang magpalakpakan. Ni apo awang nag-awan palakpak racen. Apo siyang awan nagpalakpak racen. Tanalmus daw maabuyan. Ay, Raisin. Ako palakpada, rimuar ni Philippines ka, awang magpalakpakan. Nalmus na magaya mo rin. Ay, ala, kakatawa daw. Happy watching ka na kayo amin kakapsat nga buhay-buya, kakatawa. Diba? O, kinadwantis mo. Baga, dakpay kitin nga agbalinak nga agpag-aakin na nga headset na ni naka-headset ka na. Oh, di ba? Rimuar ni Philippines ko, awo magpalakpakon. Rimuar natin na udi ni Indonesia ko. Apo bali 5 nga drum tisbuna nga palakpak nga ban Indonesia. Rimuar ni Miss Philippines ko, mismo ni awa magpalakpakan. So gayam nga awa nagpalakpak na lalmos na gan. Ay, Resen! Ano man ang Angelina Cortez sa kakatawa? Ala, kakapsag katawa kay Lata. Kung kayo man kakapsat na kita man ni Mami, may doon na panin na tubing. O, diba? Nakadungo istorya man hindi tuyin. Kaso na katawa ni Mana Angelina kini Raisin Bernes.
Agasam tatamad kakapsat. Awan nagpalakpakan. Iti po election. Siyempre election kakapsat. Siyempre, debate. Wano, ada, yan na din. At ay meeting avanse. Napang kano Hola amigo, buenos días. Amigo. Switch. Oh, amigo. Hola. Estoy con vivo directo. Después voy a llamar. Esto libre, ¿vale? Mira, estoy con vivo directo. Gracias, guapo. Ada kano meeting avanse kakapsat ke napang kano dagiti kano ada agiti lalabang kakapsat nga duwa nga partido ke nalpas ni apo ni gobernador Saki ditatay ti na panang meeting avanse kakapsat panang meeting. Siyempre, no meeting avanse kakapsat na kadung agpapatang niya gitay tumaray ti aglalawak nga posposisyon di bagabagada siyak kakapsat kin kakayem siyak ni Roderick Molina anak daydi nagawan nga inang ko daydi kastoy nga agtawon ti kastoy nabayaga ko na po dito aglalak ti bagabagam ti jay uray no kakalugaran kayo kay bagabagam dayto yapo iti paglay nga lain na agado bagbagam no niya ti adal mo ko daglalaki bagam no niya ti plataforma ibagabagam ajay kasi men talk to amin dagiti nga taltalon kung kuna na dita bagabagam to di jay uri nga kuskus to ngum siya kahana nagkarkari agado nga kari-kari da kakapsat idi kaputahan mo lamang ongpo dagiti agpapatangan dati atay gobernador nga agis speech habang agpatpatang isuna agigitat tao agaluduy da nga pumanawon agala dugo nya dyan agaawid dang kakapsat ko adalang maysa nga nabati nga agbudeng-dengag agsaw nga sa una kabaybayag mo lang agsasaw datay nga awan dagiti listeners nan kada viewers nan kakapsat di mo kada nabati nga maysa nga tao maysa lang nga tao nga kakapsat nga agdundug kanya na ko i-insardeng na dati speech na kakapsat na nakatidag ti speech na hanamadlaw ko nagaladud yudoy nga pumanaw dagiti tattaon nga agdengdengag kukuna na ko uy apay sika kita nakawang MT may sa tagdengdengag kanyanan apay sika di ka mo laga apay di ka pay agawid kuna na ko ala apo gobernador kuna na yun uray ko nga malpas ka ag-speech tasya mo ti sumublat kuna na agati agdindig kanya na pimanawon ta nakalatitag mo ti speech na kadamay sa nga nabati lang kuna na ka apay di ka apay pimanaw may sakang kuna di apo gobernador nga speech ka iyo uray ko apo gobernador nga malpas ka nga agpatang ta sumublata mo kuna datay dati agdindig kanya na sumublat ko didududwadan. Happy watching kada kayo aming kakapsat ket aguray iso na ta sumublat to kono ni mana ni Raisin Viernes. Okay, thank you very much. Hello to Marinel de la Cruz. I-view mo lahat, i-play mo man lahat dagiti YouTube ko. Marinel ta, i-play mo dati YouTube mo. Makikita dati YouTube mo, ako ta nag-subscribe, nagsapay kayo din. Madi nga makalaga in digital nga si Siwed. Ala po sayang pa eh.
No, ada makalagin, masapol nga agbuya dala ta DJ YouTube channel ko. Baka masapol na iti password. Agis para ka na kayo. Huwag mong husgahan kahit sa sino, siya lang may alam kung ano ang totoo. Huwag mong husgahan ang puso ng iba, puso mo lang naman ang iyong kilala. Siya raw ang may sala, akala mo lang yon. Marami siyang mali, maling-mali po yun. Hindi siya totoo, hindi yon ganon. Baka naman kasi akala mo lang yon. Huwag kang maghuhusga kahit sino pa siya. Huwag kang magsa ng buhay ng iba. Buhay din naman mahusgahan nila. Siya raw ang may sala, akala mo lang yon. Ay, ding mali, maling-mali po yon. Di siya totoo, hindi ngayon. Akala mo lang yon, akala mo lang yon. Yun ang akala mo, ang akala mo kasi di naman totoo. Siya raw ang may sala, akala mo lang yon. Marami siyang mali, maling-mali po yun. Kabigot alinlangan, Jane Molina toy. Hello Tia, Teya. Ya di TJ, sino dato yung nag-account di TJ Molina? Mababay ni Tida ito po nga sunata. Ayan ko na po dagpakada Tida ito yung agundaway. Thank you very much kada kayo amin na po nga nagkuya. Agyaman na kada kayo amin kakapsat. Adamo may sa oras ko po nga nagpapakatawa kada kayo amin. Ngawan tilabas. Thank you very much kada kayo amin ngawan tilabas na. Agyaman na kakapsat ken kagayem. Damdama ag-live na kaputi page sa isang abangan YouTube mo tibiyang. Thank you very much kada kayo amin iti ayat yo apo nga aguybuya iti daytoy apo nga nanumu nga LS iti YT channel tuyo mo tibiyang. Thank you manang kini manang Angelina Cortez, ni Raisin Biernes, ni Alan Cortez, ni TJ Molina, kastamat kini Maribel Eslabon Lizardo, ni Catherine Escalona Cantor, agyaman akmat kini Sinopay.
ni Marinela de la Cruz, agyaman ang kada kayo amin kakabsat, ni Alan Cortez, kada kayo amin, ni Maribel Eslabon Lizardo, da kayo amin, ni Bennett Eslabon Lizabidad, kumusta ka kayo amin kakabsat? Agyaman akbat kini Melanie Antonio. Ni Melanie Antonio, happy watching kada kayo amin kakabsat. Thank you very much. Sapay ko maputa, buya kayo madamdama. Pamakada nga bilang. Hello to Catalina Casco. Thank you very much. Padasak mga kanta na to eh. Ang buhay natin ay parang isang sugal, kung minsa'y panalo, kung minsan ay talo. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Kung talo sa ngayon, may bukas pa naman. Huwag lamang susuko, ituloy lang laban. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Saan mang larangan, laging may labanan. Maging sa pag-ibig, may panalo't talunan. May nasasaktan, maraming luhaan. May nagtatampong kailan walang hanggan. Ang buhay natin ay parang isang sugal, kung minsa'y panalo, kung minsan ay talo. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. Ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Ang umaayaw okay, dahil kakapsat madamdama, abangan da ka po iti live ko iti amin na po, nga agbuy-buya iti da ito nga live streaming. Thank you kada kayo amin nga 7 million. Very much kada kayo, agsubli na ka po iti Facebook page, madamdama. At i-prepare ko lang nga po dato yung pangaldomi. Bye-bye! Thank you very much manang Angelina Cortez. Thank you kini Catalina Casco, ni Raisin Biernes, ni Manang Angelina Cortez, ni Alan Cortez, kastamot kini Catherine Escalona Cantor, ni Maribel Eslabon Lizardo, ni Bennett Lizardo Bidad, kastamot kada ni TJ Molina, agyaman ni ate ni Apo Antonio, kada kayo amin kakapsat. Ni